Pinalabas nga namin yung mga inahin ng aming mga bisiro nung nakaraan kasi nga kailangan nilang makakain ng sakto. Yung mga nanay kasi dahil nga nagpapadede sila ay kailangan din talagang makakain sila ng iba't ibang uri ng damo na talagang gusto nila. At dahil nga ayaw nating mawala itong mga bisiro ay tinalian nga namin yung kanilang mga nanay. Napakakulit pa naman ng mga anak nila. Kung minsan nga kasi kapag pinapasama sila dun sa mga nagpapastol or pinapastol namin mga kambing ay yung mga iilang mga bisiro natin ay nako, natutulog sila kung saan saan. Lalo pa sa mga ganitong edad ay talagang napaka-prone ng pagdede lang tapos matutulog na yan. Kaya napag-ideyahan namin talaga na itali na lang yung kanilang nanay at ilipat-lipat na lang at the same time nandito lang din kami para nga hindi sana makain ng aso. Napala nung time na to ay kompleto pa yung aming walong bisiro pero sad to say ngayon nga tulad ng mga nasabi ko ng mga nakaraang video bali-apit na lang yung natira. Pero kahit ganun pa man ay magpapasalamat pa rin kami sa Panginoon kasi nga biniyayaan nga kami ng bagong apat na mga bisiro. Anyway yan nga pala si Sirong yung dark brown nung bata pa siya at talagang dyan na yan siya nakasama nung hindi nga siya pinapadede ng kanyang nanay. Makailang beses na rin nga kasi talaga kami nawala ng mga bisiro or yung tipong natutulog lang pala sila kung saan saan at talagang naghahanap kami ng todo. Kaya minabuti na rin talaga namin na ngayon ay ganito lang yung gawin. At the same time din dahil sa paraan na ito ay matututunan na rin nila kung paano nga kumain ng iba't ibang uri ng damo. Kung meron ka pang ibang katanungan tungkol sa aming mga alaga, paki-comment na lang din yan down below. Syempre kung tagasan ka at nang malaman ko nga kung saan nga ba umaabot yung aming mga videos. Yun lang muna, salamat sa panonood at ingat!